Mababang produksyon ng mais sa Mapandan, patuloy na tinutugunan. Para sa detalye ng balita, panoorin sa ulat ni Idol Denise Brillante. 104.7 IFM. Report! Bilang tugon sa mababang produksyon ng mais sa Mapandan, nagsagawang Municipal Agriculture Office ng pamamahagi ng corn seeds at organic at inorganic fertilizer upang mapataas ang ani ng mga magsasaka. Sa panayam ng IFM Dagupan sa MAO Mapandan, nakatutulong ang ganitong hakbang upang mapalakas ang paglago ng pananim at mapabuti ang produksyon. Yung pinaka-recently na ginawa po namin ng programs ng agriculture is yung distribution ng corn. Kasama na rin po yung organic fertilizer natin para po ma-boost yung production po nila in terms of production. Kasi yun yung pinaka main problem natin ngayon. Ayon pa sa Municipal Agriculture Office, noong Disyembre, sinagawa ang pinakahuling distribusyon ng mga binhi at pataba. Layunin nitong direktang matulungan ang mga magsasaka na makabawi mula sa mababang ani na pangunahing problema sa sektor ng mais sa bayan. Batay sa paunang resulta, sinabi ng tanggapan na naging matagumpay ang sinagawang pamamahagi. Sa kabilaan nito, tinitingnan pa rin ang pangmatagalang solusyon sa pagpapataas ng produksyon ng mais sa Mapandan. Kasama mo mula rito sa IFM News, Dagupan nito si Idol Denise Brillante, tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.